Magandang gabi mga kabarik. Tayo po ngayon ay magluluto ng apritadang manok. Yan, ito po ang gagamitin natin na part ng manok. Ako ang gagamitin ko ay ito yung sa may paa ng manok. Yan, hiniwa ko lang siya. Tapos meron din akong gagamiting hotdog. Saka yung patatas. Saka syempre yung tomato sauce, saka chicken cubes, at saka ginisa mix. Yan. Tapos meron tayong paminta, saka patis para sa additional. Tapos meron tayong kamatis, siling panigang, bawang, sibuyas, saka dahon ng laurel. At syempre, hindi mawala yung mantika para sa panggisa. So, samahan niyo po ako mga kabarik sa aking paggisa. Tara, let's go! Sana natin yung kalan. Lagyan na natin siya ng mantika. Sa mga kabarik, lagyan natin ng mantika. Tara, samahan niyo ako mga kabarik sa pag-isa. Gisa na natin. Lagyan ko na yun ng mantika. Ayan. Lagyan natin ang bawang. Hintayin natin mga kabarik na brown yung sibuyas at bawang. Pwede na natin mga kabarik ilagay itong kamatis.
Lagyan na natin mga kabali itong manok. Lagyan na natin makabalik yung makabalik at ginisang. Ng paminta. Lagyan natin itong konting patis. Ngayon mga kabalik, takpan na natin. Tayo natin na kumulo yung manok. At haluin. Natin natin makabalik. Nakulo na. Lagyan na natin yung tomato sauce. Yes, the blessings we all share were just round the corner, and every day smile and say how good to see your happy face. Once it seemed I only dreamed that you'd be in my warm embrace, waiting round the corner. It's a world I long to see. It's a promise from Jehovah. It's a guaranteed reality. Hard to get downhearted when I think of what is known. It's the day I'm waiting for. It's just around the corner. Lagyan na rin natin yung sili. Lagyan na rin natin ang siling panig. Para bumango na. Saka itong dahon ng lawan. Children laughing at play.
Lagay na rin natin tong hotdog. Sabay na rin natin tong chicken cubes para lumasa na. Lumasa na sa manok. Maglagay tayo ng konting tubig. Para may sabaw. Ngayon mga kabarik, takpan muna natin para maluto. Para maluto yung manok. Yan natin. Yan natin itong patatas. Ang bango na. Amoy kapratadang manok. Tingnan natin kung anong lasa. Sarap na. Tayo natin na maluto yung patatas. Takpan ulit muna natin. Natin mga kapatid, mga kabalik. Ito na. Serve natin. Your written word, the truth and so much more. Your face is made to scream and wise, provides and light. And sins are made to share with me, with loving oversight. Ito na po yun mga kabarik na apritadang manok. Sana po nagustuhan niyo pang aming niluto na apritadang manok. Sana lagi kayong mag-subscribe sa aming channel para lagi po kayong updated sa aming mga videos. Maraming salamat po.